Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Monding. Taong 1968, Ternate, Cavite. Madalang kung bumaba ng bundok si Monding at ang kanyang ama. Ayon sa kanya, pumupunta lang sila noon ng bayan kapag meron silang nalilikom na kopra na pwede nilang ibenta. Ngunit ang ganong pagkakataon ay napakabihira lang kung mangyari. Sa halip kasi na ipalit pa nila ito ng kalakal, sila na lamang ang nagbebenepisyo. Parehas lang naman kung iisipin. At kung minsan, parang mas lugi pa nga kung ibababa pa nila ito ng bundok. Yung palitan kasi ng mga saging noon, halos kulang na lang hingiin. Animoy yung mga mamimili, hindi batid ang sakripisyo ng mga katulad nila. Masakit mang isipin pero yun talaga ang realidad na kinakailangan nilang tanggapin. At imbis na kagalitan ang mga taong hindi nakakaunawa, mas ninanais na lamang nila na mabuhay sa tahimik. Dagdag pa niya na hindi naman talaga sila tubong bundok. Ang katunayan, dati silang naninirahan sa isa sa mga bayan ng Cavite, pero hindi nila nakakasundo ang kanilang mga kapitbahay. Palaging pinagbibintang ang aswang ang kanyang ina, kaya naman kalaunan, nagdesisyon sila na lumayo na lamang sa tao. Mula rin sa bahay nila sa bundok, inaabot na 4 na kilometro bago marating ang bayan ng Ternate. Malayo na yon, pero kung iisipin, mas tahimik at payapa roon. Ikaw ba naman kasi, silang mag-anak lang ang naninirahan sa lugar. May-ari rin sila ng malaking parte ng lupa na kalaunay ginawa nilang taniman ng mga saging at palay. Siksik sa tubig na mapag-iinuman ng lugar, kaya naman hindi na sila nahihirapan. Ang pinoproblema lang nila Monding ay yung mga taong napapadalas na mapadaan sa bahay nila. Pagtungtong kasi ng taong ito, parang naging aktibo ang mga mamumundok. Malimit itong ginagawa ng mga taga-syudad na gustong makita ang ganda ng kalikasan. Kung sila lang ang masusunod, wala naman itong problema. Pero ibang usapan na kapag yung nanay niya ang tinatanong nila. Ayon kay Monding, nagalit itong makakita ng ibang tao, kaya naman kapag may napapadaan, para itong bulkan na nag-aalboroto. Basta, galit na galit ang matanda, animoy may dumaraang kaaway niya. Di naman nila yun gaanong pinapansin, hanggang sa dumating ang panahon na kinakailangan na silang tapatin ng kanilang padre de pamilya. Isang gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, tinipon sila nitong 5. Yung nanay niya dumiretso na sa kwarto, animoy alam na nito ang gagawin. Pagsarado naman ito ng pinto, doon na napabuntong hininga ang tatay nila, indikasyon na meron itong bagay na gustong aminin. Pasensya na kayo mga anak, at kinakailangan natin ng agaran at hindi inaasahang pagpupulong. Sa panahon ngayon, madalas na tayong nakakakita ng mga tao rito. Wala yung problema sa atin, pero ibang usapan na sa nanay ninyo. Gusto ko lang sabihin na kapag dumating ang araw na merong kayong natuklasan tungkol sa kanya, sana'y huwag niyong kakalimutan na kahit minsan, naging ina niyo rin siya. Sa ngayon napakahirap maipaliwanag ng aming panig, pero alam ko, darating at darating ang panahon na maiintindihan nyo kami. Maganda ang pagpapalaki namin sa inyo, kaya umaasa ako na sana hindi kayo matulad sa ibang tao na walang pang-unawa. Ito lang ang ating pamilya mga anak, kaya gusto kong protektahan natin ito anuman ang mangyari. Seryosong wika ng kanilang padre de pamilya. Matapos nitong makapagsalita, lahat sila walang ideya sa ibig nitong sabihin. Sinubukan nila itong tanungin ukol sa gusto nitong ilahad, pero hindi na sila nakakuha ng sagot. Sa puntong yun kasi, nanahimik na ang kanilang ama habang tulalang nakatingin sa sahig
na animoy napakalalim ng mga iniisip. Dahil dito wala na rin silang nagawa kundi ang pumasok sa kanilang silid, bit-bit ang mga katanungan na tumatak sa kanilang isip. Magmula noong narinig ni Monding ang sinabi ng tatay niya, naging mapagmasid na siya sa lahat ng ginagawa ng nanay nila. Madalas kapag wala silang ginagawa, palagi siyang lumalapit dito para yon ay kausapin. At sa loob ng halos ilang linggo, hindi niya ito nakitaan ng kahit na anong kakaiba. Maliban na lang, kapag may mga dumaraang mamumundok sa bahay nila para makahingi ng maiinom. Ayon sa kanya, sa sandali na gano'n na ang sitwasyon, nagtatago ang nanay nila. At kapag pumapasok sila bit-bit ang gamit ng mga bisita, inaagaw ito sa kanila tapos babalik ito na may laman na itong tubig. Hindi nila mawari kung ano ang ginagawa ng nanay nila. Pero kung titingnan, normal naman ito. Bukod kasi sa nakukuha nito ang ipinapasuyo ng mga tao, wala rin silang napapansing kakaiba sa mga lalagyanan ng tubig na kanilang ibinibigay. Ngunit habang tumatagal ang ganoong sitwasyon, napapansin ni Monding na parang aligagana yung tatay nila lalo na kapag may bisita. Madalas na rin itong pigilan ng kanyang asawa. Subalit kapag nangingialam na sila, napipilitan yung hayaan ng mga gusto nitong gawin. Hanggang sa dumating na nga ang puntong naglakas loob si Monding na silipin kung ano ang ginagawa ng kanyang ina sa mga lalagyanan ng tubig na ibinibigay ng mga mamumundok sa kanila. Isang hapon, nang mataong may nasipat siyang 2 tao na naglalakad pababa, agad niyang inutusan ng kanilang bunsong kapatid na hintayin ito sa pintuan ng bahay. Inaasahan na kasi nila noong dadaan ito sa kanila dahil paniguradong ubos na ang mga dala nitong tubig. Wala rin itong alam kung saan kukuha, kaya ang paglapit sa kanila ang pinakamarapat nitong gawin kung nais nitong makakuha ng malinis na tubig. Ilang minuto pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, kumatok na nga ang mga panauhin. Tao po? May tao po ba dyan? Pasensya na po kayo sa istorbo ha. Gusto lang sana naming makahingi ng kakarampot na tubig. Bungad na wika nito habang kumakatok. Nang marinig naman yun ni Monding, dali-dali niyang sinenyasa ng kapatid niya na buksan na ang pinto. Pagsilay naman ito sa mga bisita, agad niyang napansin ang paglabas ng nanay niya. Naghintay ito sa gilid ng silid at pagdating ng bunso nila kung saan ito nakatayo, agad nitong inagaw ang dala-dala nitong panalok at sisidlan. Ako na ang kukuha. Maghintay ka na lang dito. Bulong nito. Nang marinig naman yun ni Monding, dito na siya gumapang malapit sa sala, patungo sa dingding na humihiwalay sa kusina at hapagkainan nila. Pagdating naman niya rito, dali-dali siyang sumilip sa isang maliit na siwang kung saan dito niya nakita ang nanay niya na nakatayo sa harapan ng banga na pinaglalagyan nila ng tubig. Noong una, wala naman siyang kakaibang nakita. Pero habang sumasalok ito, nakita niya na unti-unti nitong inilalabas ang napakahaba nitong dila. Sa estima niya pinuno, maglilimang dangkal ang haba nito. Tapos kulay lila din yon habang binabalot ng napakalapot na laway. Pumasok ito sa sisidla ng mga mamumundok, kaya hindi ito direktang lumapat sa ginagamit nilang pansalok. Nang mapuno naman ang lalagyanan, agad na ibinalik ng nanay niya ang dila nito, tsaka naglakad pabalik. Pagkatapos ibinigay nito sa bunso nila ang nasalok bago ito bumalik sa pribado nitong silid. Matapos nun, agad namang umalis ang dalawa, kaya naiwan silang magkakapatid na naghihintay sa sasabihin niya. Alam ni Monding na magdudulot ito ng pagkabahala at pagkadismaya sa mga ito, kaya naman hindi niya ito agarang inilahad. Sa halip ang ginawa niya, hinintay niya na makausap muna ang kanyang ama upang ito ang magpaliwanag.
Kinagabihan, habang sabay-sabay silang naghahapunan, napansin niya ang nanay niya na parang hindi naman talaga kumakain. Yung subo nito napakakonti, tapos parang nakikisabay lang ito upang makibagay. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip pa na ilahad sa kanyang ama ang tungkol sa mga nakita niya. Tay, kanina nung may bisita tayo, sinundan ko si inay. Siguro naman, alam niyo na kung ano ang nakita ko roon. Meron ba kayong balak na magpaliwanag? O habang buhay niyo na lang siyang poprotektahan laban sa mga opinyon namin? Di naman masama tay kung magsabi kayo ng totoo eh. Mga anak niyo kami. At kahit na anong mangyari, wala roong magbabago. Nang marinig naman ng mag-asawa ang kanyang sinabi, bigla na lamang itong napahinto sa pagsubo. Yung nanay niya, halos hindi na makatingin sa kanya. Naanimoy hiyang-hiya ito sa kanyang ginawa. Yung kanyang ama naman, medyo aligaga at parang lumilipad ang kaisipan. Di rin yun gaanong makatingin. Indikasyon na natuklasan na niya ang tinatago ng mga magulang nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa harap ng kanyang mga kapatid, inamin ito ang sikreto na matagal na nilang itinatago. Ibinunyag ng kanyang ama na totoo ang mga haka-haka sa kanyang asawa at yung mga nakita niya, parte pa lamang yon ng mga nakahiligan nitong gawin. Dagdag pa nito na kumakain din ito ng tao para madugtungan ang buhay nito kapag sumasapit ang unang kabilugan ng buwan. Gayunpaman, sa kabila ng sumpa na bumabalot dito, patuloy pa rin sila nitong kinikilala bilang pamilya. Nangako rin ito na walang mangyayari sa kanila, kaya hanggat maaari, piliin nilang umintindi kesa kumontra. Subalit nang marinig ito ng kanyang mga kapatid, napuno ito ng takot sa kanilang mga isipan. At noon ding mismong gabi, nagdesisyon ng mga ito na lisanin ang bahay nila. Maliban sa kanya at sa bunso pinuno, umalis. Napakasakit makita ang ganoong sitwasyon, pero alam niya na kinakailangan niyang tatagan ang kanyang loob. Nasisiguro rin niyang yun palang ang simula, kaya naman hindi niya inisip na sa pamamagitan nito, matatahimik silang lahat. Matapos naman yung masilaya ng kanilang ina, kaswalang itong pumasok sa loob ng kwarto nang walang kahit na anong sinasabi. Yung tatay naman niya, napainom ng tuba nang wala sa oras. Sa sobrang bigat ng loob niya noon, sumabay na rin siya para mailabas ang kanyang mga saloobin. Hindi ko gusto na sirain ang pamilya natin dahil lamang sa mga nalaman ko. Wala akong kasalanan, tay. Sadyang tinago niyo lang sa amin ang bagay na ito at pinaniwala niyo kami na lahat ng mga narinig namin noon ay purong kasinungalingan. Hindi kayo naging matapat, kaya ito naging karma ninyo sa buhay. Kailan pa kayo matututo? Dati palagi yung sinasabi namin na magtiwala kami sa isa't isa at huwag magtago ng kahit na ano. Pamilya tayo, di ba? Pero, bakit kung sino pa ang nagsasabi ng ganun? Siya pa pala yung hindi marunong sumunod. Galit na wika ni Monding sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ito habang pilit na nag-iisip ng mga isasagot. Bagaman hindi ito makapagsalita, ramdam niya ang pag-aalinlangan ng kanyang ama. Maya-maya pa, dito na ito naglakas loob na magwika sa kanya. Pasensya ka na, anak. Marami kasi kaming dahilan kung bakit tinago namin ito sa inyo. Una, natatakot kami na baka hindi nyo kami maunawaan. Aswang ang nanay mo. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi na siya naging ina para sa inyong lahat. Ginawa niyang lahat ng kanyang makakaya para protektahan kayo at palakihin. Sabi ko naman sa inyo noon, di ba? Huwag na huwag kayong manghuhusga kung hindi nyo alam ang pinagdaanan ng isang tao. Wala kayong ideya kung ano ang mga isinakripisyo namin para makarating tayo sa ganitong sitwasyon. Yung mga kapatid mong umalis, nagpapatunay lang na wala silang utang na loob.
Galit kami sa kanila. At kahit anong gawin nila, hinding-hindi na yun magbabago. Pagkasambit naman ito ng sagot sa kanya, agad na itong umalis. Dali-dali itong pumasok sa loob ng kanilang silid hanggang sa lumalim na nga ang gabi. Nang medyo makaramdam na ng antok si Monding, tumungo na rin siya sa kanilang kwarto na nasa tabi lang din ng silid ng kanilang mga magulang. Ayon sa kanya, buong magdamag na umiyak ang nanay niya. At hindi lang ito basta-bastang iyak, pahagulgul pa. Natigil lang din ito noong medyo pumasok na ang sikat ng araw sa loob ng bahay. Dagdag pa niya na dahil sa pakikinig niya, hindi na rin niya napansin na umaga na pala. Lahat ng sinabi ng kanyang ina sa kanyang ama, narinig niyang lahat, kaya naman dito niya naunawaan kung gaano sila kahalaga. Yun nga lang, kinakailangan itong maglihim ng iilang mga bagay para mas maging maganda at masaya ang kanilang pagsasama. Pagsapit naman ng sumunod na araw, kahit papaano medyo nakalimot na siya ukol sa mga nangyari. Ang kaso lang, kahit anong gawin niya, pakiramdam niya parang napakaluwag na ng bahay. Dumami na rin ang kanilang trabaho dahil sa wala na silang maaasahang iba. Ilang beses na rin niyang hinanap ang mga kapatid niya, pero sa kasamaang palad ayaw na ng mga itong sumama. Nanirahan rin yun sa kanilang mga tiyahin na nakatira lang din malapit sa bayan. Maayos naman ang kalagayan ng mga ito roon, kung kaya't hindi niya na ito gaanong inistorbo. Sa isip-isip niya, hahayaan na lamang niya ang panahon na paghilumin ang mga sakit sa loob na natanggap nila buhat sa mga nangyari. Di man ito magiging madali, ang mahalaga pilit nila itong sinusubukan. Dumaan pa ang isang linggong pananahimik ng nanay niya. Dito na ito nagdesisyong magsalita. Walang takot itong humarap sa kanilang magkapatid upang ilahad ang tungkol sa kanilang mga nalaman. Habang nagsasalita ito, ramdam nila ang takot at pagkabahala sa mga bagay na pwedeng mangyari. Siyempre, ganun talaga ang kanilang mararamdaman, lalo pat napatunayan na nila na isa nga yung lihitimong aswang. Hindi naman yan itinanggi ng nanay niya, at sa halip na mahiya, ipinagmalaki pa nito ang totoo nitong pagkatao sa kanila. Monding anak, hindi ikaw ang sumira sa ating pamilya. Huwag kang mag-alala, hindi ako galit sa'yo. Ang kinagagalitan ko ay yung 2 taong bumisita rito. Kung hindi dahil sa kanila, edi sana buo pa ang pamilya natin ngayon. Pero kung inaakala nilang makakatakas sila sa aking ginawa, nagkakamali sila. Pero hindi dito magwawakas ang lahat. At anuman ang mangyari, hahanapin ko sila para pagbayarin sa kanilang mga kasalanan. Wika ng nanay niya. Habang nagsasalita ito, pansin na pansin naman niya ang pamumula ng mga mata nito. Yun bang, kahit hindi ito magsalita, alam niya kung gaano katindi ang nararamdaman nitong galit para sa 2 taong napadaan sa kanilang bahay upang humingi ng tubig. Kung isipin, walang kasalanan ng mga taong yon, pero dahil sa galit ng kanyang ina, wala silang pagpipilian kundi ang hayaan ito. Maging siya man kasi, natatakot na ring magbigay ng payo, lalo pat alam na niya kung ano ang buo nitong pagkatao. Matapos nga ang naging pag-uusap, agad na lumapit ang kanilang ama upang magbigay ng karagdagang payo sa kanila. Ayon dito, mas mainam na wag na muna silang pumunta kung saan-saan upang hindi sila makakita ng kung ano-ano. Dagdag pa nito na, di hamak na mas ligtas sa kanilang pamamahay, kaya hanggat maaari, manatili sila roon kapag wala silang tinatrabaho. Nang marinig naman yon nila Monding, tumango na lamang sila kahit gulong-gulo pa ang kanilang mga isipan.
Ilang araw magmula noong payuhan sila ng kanilang ama, malimit na lang nilang masilayan ang nanay nila. Hindi nila mawari kung ano ang ginagawa nito, pero tuwing umaga, nadadat na nila itong nagkakape habang punong-puno ng putik ang binti at mga paa nito. Medyo pumayat din ito ng bahagya, animoy hindi na nakakakain ng maayos. Dala naman ng pag-aalala, kinausap niya ang tatay nila kung ayos lang ba ang kanilang ina. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, inabisuhan siya nito na pansamantala, mas mainam na wag na muna nila yung pansinin. Dagdag pa nito na abala yun sa kanyang ginagawa, kaya hindi na ito nakakapagpahinga at nakakakain ng maayos. Magpapatuloy din ang ganoong sitwasyon hanggat hindi pa nito nadarakip ang mga taong kinapupuutan nito ng husto. Sa puntong yan, nakasalalay ang buhay ng kanilang ina sa tagumpay na makakamit nito. Nang marinig naman yun ni Monding, napalunok lang naman siya ng laway. Di niya kasi lubusang maisip na ganun pala katindi ang pananampalataya ng nanay niya kapag meron itong hinuhuling kalaban. Ang akala niya, imposible na ito dahil sa ilang linggo na rin ang nakalipas. Pero bago pa man sumapit ang sumunod na buwan, nagulat na lamang sila isang gabi nang may marinig silang 2 taong umiiyak sa labas ng bahay. Unang dinig, alam nila na nakabalik na ang kanilang ina. Bitbit ang mga biktimang ilang araw na nitong pinaghahanap. Dala ng kuryosidad, dali-dali silang sumilip sa bintana at doon na nga nila nakita ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga ito. Yung lalaking unang nakita noon ni Monding, bali ang 2 balikat, tapos yung buto nito sa binti, nakalabas na sa kanyang balat. Bugbog sarado na rin ang mukha nito, tapos halatang basag na ang kanyang bunganga. Yung iba kasi nitong mga ngipin, nakalaylay na sa kanyang ngalangala. Ngunit sa kabila nito, pilit pa rin humihingi ng tawad ang lalaki sa kagustuhang madagdagan pa ang kanyang buhay. Ang kaso lang, pansin niya sa mukha ng nanay niya na wala na itong balak na buhayin ang 2 biktima. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, makailang ulit niya itong binalibag sa lupa na para bang mga basura. At sa sobrang tindi ng pinagdaanan ng mga ito, wala na yung nagawa kundi ang sumabay. Literal na hinayaan na lamang nila ito na gawin kung ano ang nais nito sa kanila. Makalipas pa ang kalahating oras, nang medyo manawa na ang nanay niya, nagdesisyon itong pagpahingahin ng kanyang mga biktima. At para hindi ito makatakas, isinabit niya ito sa sanga ng puno bago tuluyang umupo sa ilalim nito. Mula roon, matyaga yung naghintay ng pagsapit ng hating gabi para gawin ang mga susunod pa nitong plano. Ilang minuto bago sumapit ang 12:00, kinuha na nito ang 2 at habang laganap sa paligid ang liwanag ng buwan, binuksan nito ang dibdib ng isa sa kanyang mga biktima gamit ang napakatulis nitong mga kuko. Unang tarak pa lamang dito ng nanay nila, kitang-kita na nila yung bumaon hanggang sa makarating ito sa tadyang ng biktima. Sinubukan naman yung pigilan ng lalaki pero dala ng matindi nitong panghihina, wala na rin yung nagawa kundi ang mamatay sa kamay ng kanilang ina. Pagsilay naman doon ng nanay niya na naghihingalo na, hindi na ito nagdalawang isip na buksan ng tadyang na parang nagbabalat lang ng alimango. Matapos nun, inuna nitong kainin ng puso bago isunod ang baga, atay, apdo, at bituka. Hindi yun tinantana ng nanay nila hanggat meron pa itong laman loob. Maya-maya pa, nang maubos na nito ang isa, kinaladkad nito ang pangalawang biktima para dalhin sa ilalim ng kanilang papag. Nataon kasing may mga kulungan sila roon ng baboy na hindi kalakihan, kaya nagdesisyon ng nanay nila na doon ipasok ang taong nahuli nito
para kainin ito sa mga susunod pang gabi. Yung isa namang patay na, kinaladkad niya patungo sa pinakamalayong bahagi ng bundok. Hindi niya yun nilibing, bagkus hinayaan niya lamang itong uurin at kainin ng mga gumagalang hayop. Matapos ang mga pangyayari, kasywal itong pumasok sa likod ng bahay nila. Bago ito tuluyang tumungo ng sala, nagpalit ito ng damit at naligo para matanggal ang baho ng katawan niya. Di nagtagal, pumasok na ito ng silid kung saan naroon silang magkapatid. Nang masipat naman ito ng kanilang ama, dali-dali nitong sinalubong ang kanyang asawa habang tinatanong sa kung ano ang binabalak nitong gawin. Nang marinig naman yon ng kanilang ina, napangiti lang naman ito habang inilalahad ang mga nais nitong mangyari. Ayon dito, nagdesisyon siya na pagkatapos niyang patayin ang isa pang natitira, muli siyang babalik sa bayan para hanapin ang iba pang umakyat, ilang araw bago madiskubre ang kanyang lihim. Napagtanto kasi nito na lahat ng mga taong yon kailangan magbayad sa kanya ng malaki. Ito ang tanging paraan kung gusto niyang malagay sa payapa ang kanyang buhay pagkatapos niyang makapaghiganti. Ang ikinakabahala kasi nito na kapag pumutok ang balita, maaaring may makapagsabi kung sino ang salarin sa pagkamatay ng dalawa. Siyempre, hindi niya ito hahayaan dahil merong mga albularyong nakatira di kalayuan sa baryo. Sa oras na malaman nito na may aswang sa bundok, paniguradong magtutulong-tulong yon upang hanapin siya. Dahil dito, kinakailangan niyang paslangin ang lahat ng mga balakid. Yun lamang ang paraan upang manatiling bulag ang mga albularyo sa paghahanap ng kasagutan. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman silang umalma kasi para sa kanila, hindi na talaga yun tama. Sumang-ayon na nga sila sa kagustuhan nitong paslangin ng dalawang mamumundok kahit wala naman itong ginagawa, kaya naman hindi na sila makakapayag pa na meron pang madamay na iba. Dahil sa kanilang pagsalangsang sa nais nitong mangyari, kung kaya't nagkaroon ng pagtatalo. Subalit kahit anong gawin nila, wala na rin silang nagawa pa kundi ang sumunod sa naging desisyon nito. Sa bandang huli kasi, napagtanto nila na hindi mahalaga para sa kanilang ina ang kani-kanilang mga opinyon. Bukod kasi sa makasarili itong tao, wala rin itong ibang iniisip kundi ang kanyang mga nararamdaman. Makinig ka naman, inay! Hindi ka namin pinapakialaman sa mga bagay-bagay. Pero ang desisyon mong ito ang magpapahamak sa'yo. Huwag mong hintayin ang punto na ikaw naman ang madakip at pahirapan. Dahil sa pagkakataong yun, sinisiguro ko sa'yo, wala kami sa tabi mo para tumulong. Hanggat may pagkakataon at hindi pa huli ang lahat, pag-isipan mo ito ng maigi. Sigaw niya rito habang nagbabahagi ito ng mga planong gusto nitong mangyari. Pagkarinig naman ng nanay niya sa kanyang sinabi, bigla itong umangil kasabay ng pangdidilat nito sa kanya ng mga mata. Bilang anak, walang naramdaman si Monding, kundi ang matinding takot sa nanay niya. At magmula nun, kahit marami pa siyang gustong sabihin, iniwasan na niyang magsalita. Pagtahimik naman ng lahat, kasywal itong pumasok sa loob ng kanilang silid. At bago nito isarado ang pinto, nagbitaw ito ng ilang mga salita patungkol sa kanyang mga sinabi. Hindi ko naman sinabing tulungan mo ko. Wala akong pakialam kung titingnan niyo lang ako hanggang sa kamatayan ko. Lahat ng mangyayari sa akin nakatadhana na. Ano man yon, nakahanda akong tanggapin. Pagkasambit nito ng mga kataga, tuluyan na itong pumasok. At nang marinig naman ito ni Monding, napaupo na lamang siya habang pinag-iisipan ang kanyang mga gagawin. Ilang araw pa ang lumipas,
Hindi na naman nila ito nakita sa bahay nila. At syempre, dahil sa alam na nila ang binabalak nito, naging madalas ang pagbaba nila ng baryo para ito ay hanapin. Ngunit sa kasamaang palad, hindi sila nagtagumpay. Sa pagdaan pa ng mga linggo, tila bang naging matunog na ang tungkol sa pananalasa ng aswang sa baryo. Marami nagkaroon ng galit sa nilalang na yon, kaya naman maraming pamilya na ang lumapit sa mga albularyo. Ito rin ang naging daan ng mga antingero para magkaisa at magtulong-tulong upang mahanap ang nilalang. Dahil dito, nagmadali siyang bumalik ng bukid para ilahad sa kanyang ama ang mga nangyari. Nang marinig naman ito ng tatay niya, sinubukan nila itong hanapin pero wala na talaga silang balita. Umaga man o gabi, hindi na ito umuuwi, dahilan para magdulot ito ng matinding palaisipan para sa kanilang pamilya. Di nagtagal, wala na rin silang nagawa kundi ang magdasal. Isip sila ng isip kung saan ito matatagpuan, pero walang kahit isang lugar ang sumasagi sa kanilang isipan. Kalaunan, nabalitaan na lamang nila na may nadakip na aswang sa baryo. Hinuli at inalipin ito ng isang albularyo na nakatira sa bundok ng Marami. Ayon sa mga taong nakausap nila, ang albularyong yon ay kilalang ermitanyo na mamamatay at nang aalipin ng mga aswang. Yun umano ang taong pinahanap at ipinatawag nila dahil sa alam nila na ito makakadakip sa nilalang. Naniniwala rin sila na sa mga oras na yon katakatakot na pagpapahirap ang dadanasin ng nilalang mula sa mga kamay nito. Nang marinig naman yon nila Monding, blanko silang umuwi ng bahay. Gustuhin man nilang hanapin ang kanilang ina, masyado na itong imposible dahil sa layo ng bundok ng Marami. Di rin basta-basta ang daan patungo roon, kaya yung nangyari sa kanilang ina, ipinagpasa Diyos na lamang nila. Subalit kahit ipagpasa Diyos, alam nila na ang Diyos na mismo ang tumalikod dito. Kaya naman ang tanging magagawa nila, magpatuloy sa kanilang nakagawian sa buhay. Akala niya maibabalik nila ang dating sigla ng pamilya, pero napakahirap na pala nitong gawin. Ilang buwan pagkatapos mawala ng tuluyan ang kanilang ina, nadatna nilang nagbigti ang kanilang ama. Nang malaman naman yon ng kanyang mga kapatid, nagkasundo ang mga ito na ibaba sa baryo ang labi. Doon na nila yon pinaglamayan at pagkatapos nitong mailibing, tsaka na sila naghiwa-hiwalay. At kagaya ng nakasanayan, si Monding ang nakasama ng bunso nila. Nagkahiwalay lang silang dalawa nung magkaroon na sila ng sariling pamilya. Bihira mang magkita, alam nilang dalawa na lumaganap ang kwento sa kanilang lugar tungkol sa brutal na pagkain sa mga mamumundok ng ina ni Monding.